Kamusta sa lahat mga kaibigan sa Velor Channel? Ngayon ipapakita ko kung ano ang gagawin kung may kulay abong vibrant visuals ka sa Minecraft. Kaya papasok ako sa aking mundo. Kung pupunta ako sa mga setting, graphics, video, oo, may kulay abong vibrant visuals ako dito. At ikaw rin. Para iyon nito, kailangan mo lang umalis sa mundo at sa main menu dito sa settings, iyon ito. Ganito ito gagana. Dito. Kung kulay abo ito sa'yo, tingnan mo ang iyong device specs. Kung naglalaro ka sa Android, dapat may processor ka na Adreno 640, Mali G68, G77 o Xlip 530 pataas. Mas maganda kung A12 o M1 pataas ang meron ka. Kung PC naman, patakbuhin lang ang Minecraft gamit ang DirectX 12. Para gawin ito, pumunta lang sa browser. I-type ang DirectX 12. Mada-download ang DirectX 12. Oo, sa Microsoft. Paano i-install? Sa Windows 11, ganito ang gagawin. I-click mo at mag-update ito at gagana ang vibrant visuals pagkatapos i-restart ang Minecraft. Si Velor ito, paalam sa lahat.